Diyos pa rin hapon tabi sendo gabos mga tugang and welcome na naman sa programa tang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan aldaw ning Webes petsa 13 kang bulan ning Pebrero 2025. Mga tugang sarong aldaw na sana ay araw na ng mga puso. Pagpapagiramdom sa naman tabi. Baka nakakalingaw kita. Pero mas maganda siguro ang preparasyon ta. Hindi lang yung mga romantic love. Kasi mga romantic love naman, emotional love naman na yan. Pagkatapos nawawala na. Ang tunay na love is a commitment. Ang tunay na pag-ibig ay talagang decision to love always at all times. Yan po talaga. But anyway, mga tugang, siyempre, pag-urulayan ta naman giraray ang ano kaya ang mensahe ng kagurangnan sa aldaw na ini ng Webes, na masasabi ta na ang salita ng Diyos kasi very alive. Buhay na buhay yan. Kaya sinasabi, application of the Word of God in our life. Tandaan po natin, tayo ay nasa mapagmahal na kamay ng Diyos. At kung sasabihin na tayo ay nasa kamay ng mapagmahal ng Diyos, ay hindi dapat tayo mag-alala. Bakit? Hindi tayo pababayaan ng Diyos At kung sabi natin, tayo ay nasa mapagmahal na kamay ng Diyos, tayo ay kanyang aakayin. Hindi tayo pababayaan, kundi tayo ay kanyang aalalayan, aakayin, patungo sa ating kabutihan, sa ating tagumpay, hindi sa kahinaan, hindi sa kasalanan. Kaya maganda po ito Ikaw ba ay nasa kamay ng Diyos o ikaw ba ay palagi nasa kamay ng ibang tao? Yan, napakaganda po yan na pag-isipan natin. And by the way, saro po yung tape as live. Ngunyan aldaw ng Webes. At sabi nga natin, ang mga biyaya ng Diyos ay para sa lahat. Hindi man ito para sa iibala, para sa amin lamang ang Diyos. Ang Diyos para sa amin lang yan. Para ba sinasabi ng mga Hudyo, ang Diyos ay para sa amin lang, hindi para sa inyo. Wag naman tayong maging sakim. Kaya mahalaga po nga ang Diyos na ating nakilala ay ating ipamahagi. Parang sila ay biyayaan din ng Diyos. Kaya tandaan natin ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat. Kahit madalas pawang naghihintay at sinusubukan muna ang tiwala ng tao sa Kanya, pero makikita natin, hindi tayo pababayaan. Alam mo, minsan, dinadaan ng Diyos sa pagsubok. Kasi minsan, kailangan din natin talaga yan Ang pagsubok na yan, parang exercise to build a muscle of faith. Kasi pag wala kang muscle, ay manghihina ka. Kaya kinakailangan magkaroon ka ng muscle o maskulado ka. Paano ba nagsabi natin nagkakaroon tayo ng muscle? Ito po ay sa paagi kang sa tuyang paggigibo palagi. Halimbawa, kung permitang ginigibo, sabi nga repetition o sa physical repetition, magkakaroon ka talaga ng muscle. At dahil sa physical repetition, hindi ka manghihina kasi nga na-exercise ka. Kaya yan po, repetition of good action like prayer, like doing good to others, ay maganda po ito. Nakapagpapatibay po ito ng ating pananampalataya. Kaya mga tugang, kaya nga minsan ang pagsubok na yan ay nakapagpapalakas sa atin. Tulad ng ito, nakikita ko madalas yan nung ako'y nasa isla pa, ako'y misyonero. Yung puno diyan, o kahit ito dito sa Legazpi, dito sa UST, yung puno ng mangga na itaninim ko noong 1988, marami po ako, kaya kung mapunta kayo sa UST, yung mga mangga dyan, ako po ang nagtanim yan noong 1988. Birthday ko po yun At nagtanim ako ng 100, actually 50 mangoes yun. So yun. But anyway, dahil sa bagyo, sa katagalan ng panahon, ang iba po ay nawala na at iba pinutol. But anyway, mayroon pang natitira dyan. Kung pumunta kayo dito sa UST Legazpi, makikita pa ninyo yung mga mangga.
At nakita ko yung mangga nga na natumba na, pero natumba ng bagyong Riming. Tanda natin, malakas na bagyong Riming na yon. Pero patuloy pa rin siyang bumabangon at hanggang ngayon, nakita ko nga isang araw, namumulaklak na. Magbubunga yan. So, ibig sabihin mga tugang, sige lang. Sabi nga, laban lang. Laban lang. Pero actually, ang the word is not so much laban. Ang kagandahan sa atin, resiliency. Yung resilient, na para tayong, yung bang, na bamboo, na pag hinangin tayo dito sa kaliwa, punta tayo sa kaliwa, pag punta tayo sa kanan, okay lang, pag ganun-ganun lang. Pero hindi tayo nabubuwal at hindi tayo napuputol. Importante sa buhay. Tandaan po natin, ang pananampalataya natin parang ganun. Pag tayo sinusubok, ay magtiwala tayo sa Diyos. Kasi minsan, ang pagsubok na yan, minsan, nakakapagdala sa atin ng kahinaan. Pero kung titingnan natin anumang pagsubok na mayroong pananampalataya o may paniniwala o pagtubod sa Diyos, yan po ay nakakatabang sa tuya, nakakapagpalakas sa tuya. Kaya sa ating ebanghelyo mamay napapakinggan natin, yung babae na may kailangan kay Jesus ay hindi sumusuko sa kanyang kahilingan. Kahit hindi pa nga siya pinagbigyan sa una, ay talagang sabi, don't give up. Alam mo, ganoon din ang mensahe sa atin sa araw na ito ng Panginoon. Sa mga panahon na tayo ay sinusubok, sa panahon na tayo nakahirapan, don't give up. Maganda yung don't give up so baby. Yung mga kanta na yan, don't give up because God will never give you up. Akala kasi natin pag tayo sinusubok, pag tayo nakakaranas ng mga trials and persecutions o yung mga hardships in life, ay tayo ay pinababayaan ng Diyos. Hindi po. Naalala yung kanta na Footprints in the Sun? Yun. Parang ganun po yun. Na akala kasi ng tao, bakit 2 footprints na lang ang nakita, dati 4 kasi naglalakbay silang 2. Pero nung panahon na talagang mahirap na, bakit nakita niya 2 na lang? Nasaan yung sa kanya? Yung pala kasi kinarga na siya. Ayun. It is the time that I have carried you. Yun mga tugang, napakaganda yan. Huwag kang sumuko. Tayo ay sabi nga magdasal ka lang. Ang importante, umapod ka lang sa Diyos. Hindi naman po mahirap tumawag sa Diyos anytime, anywhere. Bakit kinakailangan pumunta ka sa simbahan parang magdasal? Hindi po. Pwede ka magdasal sa kahit naglalakad ka nga. Ako po, naglalakad ako dito gabi-gabi sa UST. Pagkatapos nagdarasal ako ng rosaryo, pwede po yun Hindi naman nangangahulugan palagi ka dapat sa simbahan para magdasal. You can pray anywhere. You can pray at anywhere at the same time in your own words. Minsan kasi, Father, hindi pa ako makapagdasal kasi hindi ko memorize ang dasal. Hindi naman kinakailangan i-memorize talaga ang dasal. Ang dasal, isinasa buhay, isinasa puso, hindi nasa nguso. Kadalasan tayo kasi, pag nagdarasal, hindi sa puso, kundi sa nguso. Yun, o hindi sa ulo. Nasa sa ulo, nasa nguso. Kulang sa puso. Alam mo, ang importanteng dasal, hindi po yung nanggagaling sa ulo o galing sa nguso. Ang pinakamagandang dasal ay yung galing sa puso. Yun, libawa, Lord, alam mo po, ako'y nahirapan ngayon, pero naniniwala po ako sa iyo na hindi mo ako pababayaan. Yung tinatawag natin na yung galing sa puso. Talagang bukal sa kalooban mo yung salita na hindi salita ng ibang tao. Kasi minsan tayo nagdarasal, yung salita ng ibang tao, kaya sa atin, amen na sa ng amen. Hindi naman ganun po. Ang importanteng dasal, yun nang galing sa puso, hindi galing sa ulo, hindi galing sa nguso, kundi sa puso. Okay? So, napakaganda. Mamaya mapapakinggan natin yung ebanghelyo na yung babae, na kahit na minsan nga po siya ay napahiya, parang ipinahiya, pero hindi po siya sumuko. Yan ay napakahalaga. Okay?
Kaya hindi sumuko yung babae sa kanyang hiling. Kahit pa hindi siya pinagbigyan sa simula o sa una, itinuloy niya ang kanyang pagsusumamo o paghagad ng tabang. Hanggang pakinggan siya na nga ni Jesus. Yan mga kaibigan. Anyway, babalik gira si Father Woods pagkatapos kan mga pagiromdom. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Metro cares about your health and well-being, bringing you the goodness of Nestle. Enjoy amazing deals with the Nestle exclusive Bagong Taon Bonggang Handog Year 3 promo, happening from January 16 to February 28 in partnership with Nestle Philippines. Plus, get a free gift when you meet the minimum purchase requirement on Nestle products. Stock up on your favorite Nestle items today. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 210854, series of 2025. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngunyan na daw ning Webes, Petsa at 13 kang bulan ning Pebrero 2025 na kung sa inyo na aldaw, hindi po tape as live, pero asa tuyang tema, asa tuyang pinag-urulayan, ang sabi nga, pag nasa kamay kan ng Diyos, ng papagmahal, huwag kang mag-alala at huwag kang sumuko sa mga bagay-bagay na minsan tayo nasusubok. Ano? Kung talagang, sabi nga, be intentional and purposeful. Ano, kasi talagang may hinihiling ka sa Diyos, ituloy mo yan. Ano, maganda po yan tulad ni San Tamonica. Ano, dasal ng dasal siya. Tingnan mo, sa bandang huli, na-convert ang kanyang anak na si Agustin, San Agustin, at yung kanyang asawa na si Patricio. So, ganun po yun. Ano, kaya mga tugang, ano bang ginagawa natin? O pwede kayong mag-text sa kuya, kahit miskin day kung mabasa iyan, mag-message po kamo, ano, at mababasa ko naman later on iyan, at napapakinggan po yan sa DCGB News Online, at mababasa po yan. Ano? So ano po ang ginagawa natin pag tayo ay sinusubok o pinapahiya, o halimbawa yung mga gusto natin, tayo ba agad-agad sumusuko o we give up so easily, o patuloy tayong sabi nga nagiging persistent. Yun, importante yun persistent, matyaga. Yan. Alam mo, tayo rin ay madalas na pinahihintay sa ating mga panalangin. Alam mo kasi hindi naman kaagad-agad sinasagot ng Diyos ang ating mga panalangin. Minsan pinaghihintay tayo, Hindi naman, Lord, gusto ko ito. Ay hindi naman kaagad kung hindi pa nararapat at hindi pa tama sa iyong panahon, hindi bibigay sa iyo ng Diyos, baka magiging sanhi yan ng kasalanan. O dahil sa pagkayabang mo. Pero alam mo mga tugang, pag tayo ay sinusubukan at pinaghihintay, magkaroon tayo ng ugaling magpapagpapasensya. Sa buhay naman kasi, mapagpasensya tayo at mapagtiyaga. Sabi nga, ang taong may tiyaga, may nilaga. Pero hindi lang ganun, kundi ang taong may tiyaga, ay talagang kanyang makukuha ang kanyang kagustuhan. Tandaan po natin, hindi man apurada. Kasi gusto natin, sa panong ito ngayon, nasanay tayo ng instant, apurada tayo. Maghintay ka, Kala kasi natin, ang Diyos ay parang joke box. Pag tayo ay, alam mo yung joke box, ay wala na mga bata ngayon, hindi na maintindihan ang joke box. Makakapanahonan ko, may joke box pa. Ang jokes box, mga katugan, hindi man karaoke yan. Yun dati yan, may mga plaka na kung halimbawa pipili ka ng ng gusto mong hindi kakanta, ipatutugtog, pindutin mo yon, anong number na yon. Parang sa karaoke ngayon sa video, okay, ganun din number. So pindutin mo yung number, lalabas na yung kanta. Hindi naman ganun ang Diyos Hindi naman joke box ang Diyos At hindi naman ang Diyos unang-una tinitingnan din ang ating kalagayan. So napakahalaga po yun. Kaya ang pagsubok ay maaring, sabi ko nga kanina, makapagpapalakas ito o makakatulong ito sa atin. At the same time, makakapagpalinis sa atin. At the same time, sabi nga, we can cultivate a virtue, especially the virtue of patience. Sabi nga, ang paru-paro ay pinahihirapan ng gusto bago
makalipad. Ano, sabi nga, di ba? Malaki ang pagsubok, pinagdaanan, niya ng palabas na siya sa dati niyang katawan, uod dati, di ba? Ang paru-paro bago siya nalilipad, parang uod yun, Kung titingnan natin, parang ganun po yan. Ang uod naman, na magiging paru-paro, ay may procedure, may sabing process. Ay, ang problema kasi ngayon sa panahon ito, Father, ayaw ko ng process, gusto ko agad-agad. Maghintay ka. Matuto tayo maghintay. At alam mo sa paghihintay, minsan kasi naiinip tayo, Naiinip tayo sa paghintay. Bakit ako maghihintay? Ba't ako paghihintayin mo? Ako yata ang boss dito. Wow, yan ang problema. Kahit boss ka, maghintay ka. Kasi ang taong nasa baba mo ay hindi naman po computer. Miski nga computer, maghintay ka pa rin. Hindi naman kaagad-agad binibigay ng computer. Naglalag din ang computer. Ang problema sa atin hindi na tayo gumagalang sa tao. Akala kasi natin ang tao parang computer. Ulitin ko, ang computer nga naglalag, nagbabuffer pa rin kahit ang cellphone hindi po agad-agad. Kaya maghintay ka. Hindi dahil ibus ka dahil kay meron kong kapangyarihan gaganon. Hindi po. Maging magalang ka naman, Tabi. Yan. Kaya mga tugang mahalaga po ito, Kaya yung uod, bago siya naging butterfly, sabi nga, nagdaan siya ng mahirap o pagsubok, at later on, nakalipad na siya. Pero sa mahirap na proseso, itong lumalakas ang kanyang pakbak. Ganun po yun Sabi nga, practice makes not perfect, but practice makes permanent. Okay? Sapagkat, yun naman talaga importante sa buhay. Practice ng practice tayo. Kaya ito, we have to, it's a habit. Mag-practice tayong magpasensya. Sa simula, mahirapan ka. Pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, hanggang nasanay ka magpasensya, ay hindi ka na mahirapan magpasensya. Yan ang problema sa atin. Hindi tayo makapagpasensya. So, dahil kulang ang pasensya natin, madalas mainit ang ulo natin. Kaya nangyayari. Kaya maganda po na parang sabi nga, Father, ano ba ang gamot sa mainit na ulo? Palagi ako nagagalit. Mag-practice ka ng temperance o patience. At mag-practice ka ng self-control. Yun, manage your anger. Akala mo kasi ikaw nang pinakamagaling. Hindi po. Mahalaga po rin na kung ang mga kasama mo ay nag-observe ng proseso, maumobserve ka rin ng proseso. Kahit mataas ang katungkulan mo. Marunong ka dapat sumunod. Naalala ko ito nung ako'y nasa Amerika. Nagulat ako kasi I was there July 4. Siyempre, malaking okasyon sa July 4 sa Amerika. So, nandun po ako. Alam mo, yung mayor ng Bellflower, tandang-tanda ko po ito Alam mo, pumunta doon sa park, at sabi, I am the mayor, nagpakilala siya, kaya doon nakilala kong mayor pala siya. Pero simpleng-simple, unang-una, walang mga security guard, walang gwardya. Wow! Hindi takot kasi alam mo, pag ikaw politician, pagkatapos ikaw ay maraming mga kalaban, siguro may natakot ka dahil may inapi ka, ay dapat ang dami mo talagang security guard. Pero wala ka naman inatraso, wala ka naman matatakutan, ay hindi ka talaga pero nakita ko, sabi nga nila ganun daw sa mga kahit sa Amerika, yung mga general, marunong pumila. Kahit halimbawa pagdating doon sa kainan, pumipila siya. Nakita ko rin yung mayor doon Pumila doon sa may likod ko. Sabi ko, wow, kung sa Pilipinas yan, hindi, paunahin si mayor, paunahin si father, dapat hindi pagpahirapan yan, huwag nang pumila yan. Wow,
sila po marunong sumunod sa proseso. Ano? So walang palakasan. Ano? First come, first serve. Ano? Well, okay. Kahit mayor siya, maghintay siya. O pumila rin siya. Ay sa ating kasi hindi. Dito sa Pilipinas, hindi. Ha? Kaya tingnan mo, ito na lang sa mga kalsada natin. Ay hindi naman sila madalas dumaan sa ito sa kalsada na lang sa mga kalsada natin. Madalas pag may wangwang pa sila, hindi ba? At the same time, halimbawa pag pumunta sila sa Manila, naka-eroplano sila, hindi naman sila sumasakay sa bus. Ay, hindi tulad ng alam kong kilala ko kilala naman niyo si Lenny Robredo, hindi ba? Ay, nagbabas nga lang. One time nakasakay ko nga siya, sumakay sa Peña Francia bus. O yun, hindi natatakot. Kasi maganda po yun, sumusunod sa proseso. Alam mo, importante yan. Sumusunod tayo sa proseso. Oh, okay? Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos kan mga pag-irumdum at sa pagbabalik ko, babasahin ko na po ang marahay na ebanghelyo o marahay na balita sa aldaw nini ng Huwebes. Ang oras tabi ko niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunya na aldaw ning Huwebes, pet sa 13 kang bulan ning Pebrero. Ani po sa long tapas live. At ngunyan sa kuya ng babasahon ang marahay na bareta sa aldaw na ini na kung saan dumang kita ng muhugot ng mensahe lalong-lalo na huwag kang susuko sa buhay. Magandang mensahe ito sa araw na ito. Huwag tayong susuko. Okay? Never give up. Sige lang. Ipagpatuloy natin ang mabuting gawain. Pero pag mga masasamang gawain, itigil na natin. Ano bang masamang gawain, itigil. Ano bang mabuting gawain, ipagpatuloy yan. Okay? Ang ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 7, chapter 7, verses 24 to 30. Okay? Basahin ko po sa tataramon ng Bicol. Paghali ni Jesus duman, nagpasiring siya sa riyon ning Tiro asin Sidon. Ini po mga tugang riyon na kung saan bakong mga Hudyo. Mga sabihin natin mga pagan, okay? Region, okay? Nagdagos siya sa sarong-harong asin habo siyang maaraman ni Isayman na yaon siya duman. O para bang nagtatago si Jesus, ano? Na wag mo nang ipaalam. Igwad duman na alagad, igwad duman giraray ning nakaaram. Talaga, di mo talaga maitatago, ano? Di mo talaga maitatago kasi yung mga chismosa, nandoon naman eh. Naaraman kang sarong babae na may aking daragitan na may maraot na espiritu na ituon si Jesus. Okay, ang sa iyang aki, mga tugang, ay inaalya ng demonyo. At itong mga tugang, naaraman niya, itong babae, naaraman niya na si Jesus siya onduman. At siguro naniwala na siya na si Jesus nga mga tugang, sarong taong nagpapagaling, nagpaparahay ning saki o ning hilang. So ang nangyari, nagduman siya tulos kay Jesus, dangan nagdapa sa atubangan kaini. So mahiling ta mga tugang ang gesture kaining babae, nagdapa, ang pagdapa na ini ibig sabihin nagpakumbaba, sa atubang ni Jesus. Ang babaeng ini taga Grisya. Okay? So ibig sabihin hindi Hudyo.
namundag sa Phoenicia, sa Syria. Yan. Yan. So, maliwanag, bako siyang Hudyo. Nakimahirak siya kay Jesus na paluwason ang demonyo sa aki niya. Tingnan mo, nakikimahirak. Alagad, nagsimbag si Jesus. Pakakanunta na ang mga aki, bakong tama na kuuhon ang kakanon kan mga aki asin ibahog sa mga ayam. Grabe ining babaeng iniho parang nainsulto. Na inapod siyang ayam. At para sinasabi na, ay, pinahindian. Parang ininsulto ka na, pagkatapos pinahiya ka na. Pero alam mo mga tugang, magayunon. Pero alam mo, pagsubok lang pala ito. Pagsubok lang ni Jesus duman sa babae. Kasi kinakailangan, we have to test our faith. Okay? Yan ang faith na tested ay talagang strong faith. Ang faith na hindi tested, hindi po strong faith yan. Weak faith yan. Kaya ang tunay na pananampalataya ay nasusubukan. Pag nasubukan na ang pananampalataya mo, ibig sabihin malakas ang pananampalataya mo sa Diyos. So nasubukan. Pero ining babae nagsimbag. Magayunon ang simbag kang babae. Dahil man siya nakipag-away kay Jesus. Sabi niya, tama kagurangnan. Alagad miski ang mga ayam sa sirong kan lamesa, minakakan kan mga rakdag na nahuhulog kan mga aki. Wow, very practical. Ang magayunon so simbag kining babae. At ikaw naman talaga, mapapahanga ka. Oo, tama po ang tama po yun. Pero siyempre, may mga sobra naman baga. Kan sabi nga digdi sa Legazpi, dahil sa Legazpi narumduman ka ang project na sa tuyang mahal na obispo, ang tada. Okay, miski nga ni tada, bakong lada, kundi tada. Miski nga ni tada iyan, okay lang yan, miski tada. Miski nga ni na sabi ka ni Yorme kay itong panahon, baga, sa Manila, yung bang pagpag, nakakain ka na ba ng pagpag? Miski nga ni arugaan, pangapagpag, okay lang po yan. Kasi, importante, may mga rakdag naman na nahulog. Di pwedeng kakanon kasi may mga sobra. Kaya, sinabihan siya ni Jesus. So, nadaog ni Jesus inihong sinabi kaining babae na nagsimbag, napahanga si Jesus. Huli sa sinabi mo, sabi ni Jesus, pwede kang magpuli. Nagluwas na ang demonyo sa imong aki. Tingnan mo, ang nangyari naman may distant healing. Ito mga tugang sa pagtubod, na miski nga ni si Jesus dahil nagduman sa harong kaining babaeng ini, nangyari na nagkaroon ng instant exorcism, distant. At itong tinatawag natin, healing at a distance. Ako po naniniwala dyan healing at a distance. Kasi nasa pagtubod tabi yan Miski nga ni, yaong ka duman, dahil ka man nagtutubod, may mangyayari. Pero ining babaeng ini, nakulaon ang pagtubod niya kay Jesus, na ining aki niya na inaalya ng demonyo, ay mapapagaling ni Jesus. Kaya nga, kahit anong mangyari, ako ay talagang kahit pag-insultuin pa ako, anumang mangyari, ako ay talagang magtsatsaga, na hindi ko aalis kay Jesus hanggat hindi ko nakukuha ang gusto ko. Yun. Pero hindi naman wants ito, need po ini. Alam mo yung kagustuhan, magayon din kasi, alam mo, sana ang mga gusto natin, ang mga wants natin ay mga valid naman. Yung mga legit bagang wants. Kasi hindi naman mga legit minsan kaya Pero iniho, legit ini. Bakit? Nahiling ni Jesus na yung babaeng ini na lumapit sa kanya ay may pagmamalasakit. So, iyan po mga tugan, magayon-bagayan. Kita ba may pagmamalasakit sa kapwa? Minsan ikaw ay namamagitan. Actually dito namamagitan yung babae. At usually yung mga namamagitan yung pang naiinsulto, di ba? Minsan nangyari na rin sa akin yun Namagitan ako pang pinagalitan. Hindi yung tao, kundi ako ang pinagalitan. Dabali. Pero kahit napagalitan ako, pero at the same time, nakuha ko naman, nakatulong ako doon sa kapwa. Yan importante.
nakakatulong tayo na tayo na-absorb, tayo ang ina-absorb natin yung galit. Pero alam mo, importante, nakatulong tayo sa kapwa. Yan. Masakit man. Kasi ikaw ang ikaw ang namamagitan eh. Parang as if ikaw ang may kasalanan. Ikaw, pero alam mo, napakahalaga po ito na wag lang tayong sumuko. Never give up. Ano ba nangyari? Kaya nang sinabi ni Jesus sa babae, huli sa sinabi mo, pwede kang mag-uli na. At nagluwas na ang demonyo sa imong aki. Din narahay. At pagpuli siya, dangan naabutan niyang naghihigda ang sa iyang aki, asin mayo na ang demonyo sa iya. Pinagaling na, binulong na siya ni Jesus. Magayon mga tugang kaya di ka sumuko. Sa mga panahon na tayo ay nahihirapan, huwag tayong sumuko. Hindi baling may pinagdaanan yung babae, kasi napahiya siya, pero ang mahalaga ay kung anong uri ng tao tayo sa bandang huli. Tayo ba'y taong matulungin? Tayo ba'y taong namamagitan? Kasi mahirap po namamagitan kung sa suntukan, parang ikaw namamagitan, ikaw ang minsan na natatamaan. Mahirap din po yun. Pero alam mo, nakatulong tayo na sabi nga, sa suntukan, ikaw namagitan, ikaw ang nagsuway, ikaw pa ang nasuntok. Pero alam mo, at least natapos ang suntukan dahil sa tulong mo. Alam mo, kapag dumadaan tayo sa isang crisis o sa kahirapan, sa panahon ng, sabi nga, kapighatian, okay, o kagipitan, rumdumon niya to mga tugang, na tayo ay nasa mapagmahal na kamay ng Diyos. Kaya pag tayo ay nasa mapagmahal na kamay ng Diyos, hindi tayo pababayaan. Kaya anong biyaya ang hinihintay mo ngayon? Ano ang mga hiling mo sa parang hindi ka minsan binibigyan ng Panginoon? Maghintay ka lang, okay? Maghintay ka lang, darating din yan. Anyway, babalik mo si Padre Butch pagkatapos sa mga paalala. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Dumako na po tayo sa huling bahagi ng programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at ating pinag-uusapan ang tungkol sa magandang balitang ito sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 7 at talata 24 hanggang 30 kung saan itong babae na lumapit kay Jesus ay sa simula napahiya o pinahiya pero hindi siya sumuko. Kasi sabi nga niya, "Please Lord, even the dogs under the table eat the family's livings." At humanga si Jesus. Si Jesus kaya hahanga sa ating pananampalataya. Alam mo, kitang mga Pilipino, at I am proud also of the belief of the Filipinos. Tingnan niyo mga tugang. Na naalala ko noon doon sa nagkaroon ng bagyong Yolanda baga. Kasi napunta po ako doon sa Leyte. After that, naghatid kami ng tabang duman sa biktima ng mga Yolanda. So talagang grabe, nakakamundo talaga sa paghiling mo duman. So itong route gabos, so harong gabos. Pero alam mo mga tugang, miski sa simbahan duman, nagduman kami, nagkasama kasi ako ng dinala yung Our Lady of Manawag duman sa lugar na yon. So 1 year after, dinala din doon. At mga tugang, ito po ang kwento nakita ko. So ito po mga tugang na yung mga
simbahan baga nasira, ano? Pero kahit na nasira yung simbahan, patuloy pa rin sila na pumupunta sa simbahan. Kaya nga gumawa sila ng parang yung makeshift na simbahan doon, ano? Kasi yung bubong nasira talaga. Pero kasi remember November yun magki-Christmas noon. Patuloy pa rin. So hindi sila sumuko. Hindi nila isinuko ang kanilang pagsisimba. Maganda po Maganda ito. Magandang ugali ito. Porque ba nasira na yung simbahan? Hindi na tayo magsisimba. Ito sa panahon ito nagkaroon ng COVID. Dahil nasanay na tayo sa online masses, may mga kapatid tayo bato-bato sa langit at tatamaan, huwag magagalit po, paalala lang po ito, na ayaw na magsimba kasi tama na, Father, ang online mass at television. Alam mo, kung tutuusin, pag nag-online mass tayo, dapat nakaharap ka sa simbahan, nakadamit ka rin ng tama, ay doon sa television, pagkatapos wala kang ginagawa. Minsan naka-online mas tayo. Nakita kasi, observation ko lang po ito Sabi ko nga, bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. May mga nag-online mas, nagsisimba sa television, pagkatapos naguhugas. Ano nangyayari? Nagsisimba ka ba? Hindi. Naguhugas ka. Minsan naglalaba. Minsan may kausap. Minsan nagpe-cellphone, nagpe-Facebook. Nagsisimba ka ba o nag-online mass ka ba o nag-ano ka? Sana po mga tugang, tularan natin yung mga taga Leyte na kahit na po sila ay nawala ng simbahan o sambahan. Sambahan yung lugar Hindi po nawala ang simbahan. Yung mga tao, pumupunta pa rin sila sa simbahan. Ano? Yung po ang nangyari sa atin ngayon sinasantabi na natin ang mga tungkol sa Diyos Sinasantabi natin. Pero alam mo, one time nung last Saturday, nagmisa po ako doon sa feast dyan sa Ayala. By the way, every Saturday, 6 o'clock ng gabi dyan sa Ayala Mall, doon sa Cinema 1, mayroong pong gathering ng mga charismatic, the Light of Jesus Community, yung Kibo Sanchez, the feast. At yun, nagmisa po ako. At naalala ko yung sinabi ko noon na tayo ay bilang, because we are called by God to be sent to people. So sabi ko nga, mahalaga po ito, that we are called, we are sent to proclaim the word of God to this world, so that this world would become godly, not worldly. Yan nangyayari sa atin. Tayo nagiging sa halip na maging godly ang mundo, na ang simbahan o tayo nagiging worldly na rin. Alam mo, mahirap po yun. Mas sinusunod natin ang kagustuhan ng mundo kaysa yung kagustuhan ni Kristo. Yan ang problema sa atin. Isinusuko natin si Kristo sa mundo. Hindi po dapat. Sabi ko nga ito po humahanga din po ako sa mga kapatid natin na mga hindi Katoliko. Yung lalo mga born again. Humahanga po ako sa kanila. Masigasig sila talagang magpayag ng salita ng Diyos. Na parang nakikita ko sa ating mga Katoliko, nahihiya tayo. Hayaan mo na si Father ang magsalita tungkol sa Diyos, tungkol sa mga Bible. Hindi alam mo, sabi ko nga, ito po ang nakikita ko kasi may mga kaibigan po kasi ako mga born again, hindi lang pastor. Nakikita ko po kasi maganda itong ginagawa nila na pwede nating gawin kasi maganda pong gawain ito na ipahayag ang salita ng Diyos. So alam mo, hindi lang yung sa kanila kasi hindi lang nakasentro sa pastor. Pati yung mga members ng sangkong mag-born again na yan, sila mismo ay naghihikayat at nagkukwento sa mga iba-ibang membro tungkol sa Diyos. O tayo, pag sa ating kasi, hindi ka naman sasabihin pa yung mga iinsultuhin ka pa kang ibang tao. Hindi ka man si Father, bakit ka magtataram tungkol sa Diyos? Alam mo, hindi naman kinakailangan
maging theologians ka, mag-aral ka ng theology bago mo ipahayag ang tungkol sa Diyos. Ay, alam mo, kahit tingnan mo, bakit nga si Kristo, pinili nga pala niya yung mga uneducated, hindi yung mga scribes and Pharisees, yung matatalino, yung mga religious leaders, mga pariseyo, na palagi nandoon sa simbahan, o palagi nandoon sa sinagoga. Bakit hindi pinili ni Kristo yun? Ang pinili ni Kristo yung mga ordinaryong tao, mga si Simon, si Andres, yung si Zebedeo, mga fishermen. At pinili pa nga ni Kristo yung mga ordinaryo, sabihin walang mga pinag-aralan, kung sasabihin natin walang mga credentials, kundi ang unang credential lang nila is because they are willing to follow the Lord. Yan, napakahalaga po yun. Ito, importante yan eh. Sana tayo mga Katoliko, tayo po ay maging tulad ng mga apostoles, na ipahayag natin ang salita ng Diyos. Tayo kasi inaasa na lang natin, bahala naman si Father. Yun. Alam mo, importante po mga tugang ito. Kaya nga kailangan natin itong babaeng ito lumapit kay Jesus. Dahil siya ay may hinihingi kay Jesus. At siyempre mga tugang doon, nakilala naman si Jesus, itong mga tao, na si Jesus ay nakapagpapagaling. So, napakaganda mga tugang ini na tayo ay sana maging tulad ng babaeng ito na actually, walang pangalan yung babae. Alam mo, sabi ko nga, pag dito, sinasabi dito, woman lang a woman. At yung babaeng, yung anak niya, hindi rin pinangalanan. Pag walang mga pangalan yan, it can be you, it can be me. Pwede, and you can apply that na baka ikaw din yun. Alam mo, kahit na tayo ay minsan naiinsulto, sige lang. Sige lang tayo ng sige. Huwag tayong sumuko. Kasi, alam mo, maganda po itong sabi nga, itong babaeng ito can be the model of faith for us. Maging modelo po ito na tayo po ay huwag panghinaan ng loob. Tayo po ay maging tulad ng babae na ang talaga una mapagmalasakit. Yan, marami tayong mapag-aralan dito sa ebanghelyong ito. Tayo po ba mga tao mapagmalasakit sa kapwa? O tayo nakakasakit sa kapwa? Yan ang problema sa atin. Sana po tayo maging mapagmalasakit tulad ng babaeng ito. At dahil sa pagmamalasakit niya sa kanyang dalagita, nagbunga ito ng kabaitan, nagbunga ito ng karahayan. Alam mo, importante yan sa buhay natin. Kung tayo ay mapagmalasakit, at hindi tayo nananakit, at sa mga pagsubok sa buhay ay kahit na tayo nasasaktan, patuloy tayong nagtutubod, nagniniwala sa Diyos na hindi tayo pababayaan dahil sabi nga na tayo ay nasa mapagpala at mapagmahal na kamay ng Diyos. Hindi tayo maaano. But anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po si Father Butch ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon, informasyon, lalo na sa informasyon sa pagtubod sa Diyos, at bendisyon. Naway tularan natin yung babaeng na kahit na nga po siya napahiya o hindi niya isinusuko ang paggawa ng kabutihan. Okay? Huwag natin isuko ang kabutihan. Sige lang, gumawa ka na ng kabutihan kahit walang nakakapansin sa iyo. Sige lang mga kaibigan. Okay? Pero pag gawa ng kabutihan, huwag mong isusuko yan. Ang isusuko lang natin at ititigil natin ay ang mga kasamaan. Okay? So, keep on doing good works. Okay, ito po uli si Father Butch nagsasabing, we are all a blessing to one another. Be a blessing always by being mapagmalasakit at caring to everybody. Bye-bye. See you on Saturday. Bye-bye.